Totoo nga ba na may kapangyarihang gumawa ng ilang mga bagay ang mga kaluluwa ng isang taong kamamatay pa lamang, na kapag ginamit ito ang kapangyarihan ng concentration ay kikilos ang astral body nito na humihiwalay na sa mortal na katawan para isagawa ang ilang mahahalagang mga bagay para sa mga mahal sa buhay. Ang tila hindi kapani-paniwalang kwentong ito ay isinalaysay ng isang overseas contract worker na mula sa Malaysia, kung saan sila ay nagtatrabaho sa isang pineapple plantation ng kaibigang Pilipino. Dahil sa labis na hirap ng buhay sa Pilipinas, nag-apply ng trabaho ang magkaibigang Marco at Aris sa Malaysia. May isang pineapple plantation doon na pag-aari ng isang kumpanyang American at dollar ang sweldo. Sa kabutihang palad, natanggap naman ang dalawa. Binata pa si Aris, pero si Marco ay may asawa na at isang anak na mag-iisang taong gulang pa lang. Nang iwan niya ang pamilya, mabait si Marco at tapat ang pagmamahal nito sa asawa na si Marie. Mas gusto ko pa sanang dumito ka kasama namin, Marco. Mangyak-ngyak na sabi ng babae nang sabihin dito ni Marco na magtatrabaho sa Malaysia. Kahit na medyo mahirap tayo, pero magkakasama naman tayo ng anak mo. Pero paano naman ang hinaharap ng bata kung hindi tayo magsasakripisyo ng kaunti? Sabi ng lalaki. 2 taon lang naman ang kontrata ko doon. Napakabilis magdaan ng panahon at hindi mo mamamalayan ay nakabalik na ako. Hindi ako sanay na malayo tayo. Giit ni Marie. Paano kung magkasakit ka doon? Paano kung magkasakit si Jun? Nag-iisa ko dito. Ulila na sa mga magulang si Marie, at ang mga magulang naman ni Marco ay matanda na at nasa kanilang probinsya. Dahil hindi napigil ang lalaki, nangako ito na ipapadala lahat ang sweldo at mag-iiwan lamang ng kaunting panggastos para sa sarili. Iipunin natin ang kalahati ng ipapadala ko at magtayo tayo ng maliit na negosyo pagbalik ko, sabi nito sa asawa. Wala tayong kapera-pera ngayon dahil nagastos lahat iyon sa travel favors at visa. Kapag kinailangan, isasanla ko muna itong ipinamana sa aking singsing at kwintas ni nanay. Sisikapin kong magpadala agad ng pera. Pero Marie, huwag mong isasanla ang wedding ring natin, ha? Para sa akin, sagrado iyan at gusto ko manatili iyan sa daliri bilang tanda ng ating pagbubuklod at pagmamahalan. Oo, Mark, mag-iingat ka sana, ha? Sa unang padala ko ng sweldo, bumili ka ng cellphone kahit na iyong mura lamang para makapagtawagan tayo. Sa unang 8 buwan, walang palya ang pagpapadala ni Marco ng sweldo sa asawa. Pero hindi lahat ay naitatabi ng babae sa bangko dahil may mga pagkakautang sila na dapat bayaran na
may kaugnayan sa perang kailangan ng lalaki sa pag-alis. Habang nasa plantation sila ay may mga Malaysian women na nagtatrabaho sa plantation. Sa pabrika ng canned pineapple, naka-assign ang mga babae. Isa sa mga ito, si Miss, isang Malaysian girl na nagkakaedad ng 21. Maganda ito at karinyosa. At ang kaibigan naman ay si Fatima, nakipagkaibigan kina Marco at Aris, ang mga Malaysian. Palibhasa ay napakalungkot sa plantation na kinaroroonan. Naging welcome sa dalawang Pilipino ang pakikipagkaibigan ng dalawang Malaysian girl. Madalas silang namamasyal sa paligid-ligid ng plantation. Nagkukwentuhan ng kung gabi at magkantahan habang naggigitara si Marco. Mahusay itong maggitara. Matikas, matangkad at maskulado ang pangangatawan, pero mahal ni Marco ang asawang iniwan sa Pilipinas, kaya wala itong mali siya sa pakikipagkaibigan kay Miss. Nakabili ng second hand na cellphone si Marie at ganun din si Marco, kaya panay ang text nila sa isa't isa. Pero sa simula pa lamang, matindi na ang pagkagusto ni Miss sa lalaking Pinoy at panay ang panunokso nito dito. Kapag nag-iisa si Marco sa quarters nila ni Aris, ay nagpupunta doon si Miss. Palibhasa lalaki, natukso si Marco at nagbunga ang nangyari sa kanila. Kailangang pakisamahan mo ako, sabi nito, dahil kapag nalaman ito ng ama ko at napahiya ito sa lugar namin, tiyak na papatayin ka nito. Ayon sa isa nilang katrabahong Malaysian, masyado daw mahalaga ang puri ng isang dalaga sa lugar na iyon. Kapag hindi mo itinayo ang karangalan ni Miss, baka hindi ka na makauwi sa inyo sa Pilipinas. Sabi niya, sir. Napilitang pakasalan ni Marco si Miss. Naisip nito na pagdating ng pagtatapos ng kontrata, tatakasan na lamang nito ang babae para makauwi sa pamilya sa Pilipinas. Ngunit naging possessive at selosa si Miss. Pati ang sweldo ni Marco ay pilit na hinahawakan nito at naghihisterya kapag nakontra. Walang kalaban-laban ang lalaki dahil nasa teritoryo ito ng mga kaanak ng babaeng Malaysian. Nagtaka si Marie nang biglang huminto ang pagpapadala ni Marco ng pera. Mga 6 na buwan na itong hindi nagpapadala at hindi nito makontak ang asawa. Itinago kasi ni Miss ang cellphone ni Marco. Nagkasakit ang anak nila at medyo naging malubha ang karamdaman ni June. Kinailangan itong maoperahan. Naisanla ni Marie ang alahas nito at pati na rin ang wedding ring nila ni Marco dahil hindi sapat ang kanyang alahas para sa operasyon at mga gamot ng anak nila. Nairaos ang bata at gumaling, pero sa Malaysia dinapuan naman ng matinding karamdaman si Marco. Naulanan nito habang nasa plantation at nagkaroon ng pneumonia at iba pang komplikasyon. Lumala ang karamdaman ni Marco.
magsasara na ang Blessed Grace Pawn Shop na pag-aari ng kumare nila ni Marie at Marco, kung saan dito isinanla ng babae ang wedding ring nito at iba pang alahas. Mag-aalas 5 iyon ng hapon. Isang payat at namumutlang lalaki na may balabal na tuwalya sa lalamunan ang nag-abot ng papel sa bintana ng sanlaan na may nakalagay na tubos. "Oh, Pare Marco, nakauwi ka na pala," masayang sabi ng may-ari ng Graciela. "At tutubusin mo na pala ang mga isinanla ni Mare." Tumango ang lalaki pero hindi sumagot. Inisip naman ni Graciela na marahil ay may sore throat ito dahil nakabalot nga ang leeg ng tuwalya. Ibinigay ni Graciela ang mga alahas matapos bayaran ng lalaki ang halaga ng pagkakasanla. Sa bahay ni Marie, may kumatok na empleyado ng LBC. Pera padala. Ibinigay nito ang halaga ng 8 buwan na sahod ni Marco na hindi nito naipadala. Pumirma si Marie sa resibo na natanggap nito ang perang ipinadala sa kanya. Nang pumasok ito sa kanilang kwarto para muling bilangin ang pera, nakita nito ang kanilang wedding ring, pati na rin ang kanyang mga singsing at kwintas na isinanla. Naroon ang papel de agensya na nagsasaad na ang mga ito ay tinubos na. Nakaperma doon si Marco. Nataranta si Marie at nakaramdam ng hindi may paliwanag na takot. Tumawag ito sa bahay sanlaan kinabukasan. Aba nagtungo dito si Marco at tinubos ang mga iyan, sabi ni Graciela. Payat na payat, namumutla at tila hindi nakapagsalita at hindi makausap. Bigla nga itong nawala pagkatapos nagring ang cellphone ni Marie at si Aris ang tumawag. "Huwag kang mabibigla, Marie. Pero patay na si Marco. Ipapauwi ng aming employer ang bangkay nito." Nang magwi-withdraw sana si Mace ng pera mula sa bangko nito kung saan idiniposito ang mga sweldo ni Marco, nakita ng Malaysian na na-withdraw na ang halaga ng equivalent sa 8 buwan na sahod ng kinakasamang Pinoy. Sa huling sandali, bumawi si Marco sa pamilya at ipinakita nito na tapat ito sa pagmamahal. Hanggang sa huling sandali, tinubos ng astral body nito ang kanilang wedding ring na simbolo ng kanilang pagbubuklod ng ikasal sila. Naalala ko ang kwentong ito ni Lola nang may magbiro sa akin kung gusto kong bumili ng isang silyang tumba-tumba na ipinagbibili sa murang halaga lang. Bakit mura lang? Kasi may kasama daw itong Lola. July 1950, ang mag-asawang Pau at Susie Fernandez ay kapwa teacher na retirado at ang kanilang 3 anak ay pawang titulado na may sarili ng pamilya na rin.
tumanda silang nangungupahan ng apartment dahil sa pag-aaral ng mga bata. Ayaw nilang pumisan kanino man sa mga anak dahil hindi sila sanay nakikitira. Kaya nagpasya silang maghanap ng murang bahay na mabibili sa probinsya. Dala ang honor type nilang jeep. Nakakita sila ng isang lumang bahay na may nakapaskil na house for sale sa bakod. Kahit nagtutuklap na ang mga pintura, ay kita pa rin na minsan itong naging isang magandang bahay. Ipinagtanong nila sa kapitbahay kung sino ang may-ari. Ngunit sinabi nito na siya ang kakausapin ng sino mang magnanais bumili nito. Sinabi nito sa mag-asawa na pwede silang pumasok para matingnan ang loob ng bahay. Ibinigay ng babae sa mag-asawa ang isang susi. Bago pa lang bubuksan ni Pau ang pinto, may narinig na silang ingay at kaluskos sa loob ng bahay. Salaysay ni Aling Susi. Tiyak naming may tao sa bahay, kaya total nandun na kami. Tiningnan na rin namin. Pumasok si Pau at sumunod ako. Madilim sa sala, puno ng sapot ng gagamba ang kisame. Binubulok na at puno ng alikabok ang mga muebles. May inaamag na florera sa center table sa kusina. May mga kaserola, sandok, kubiertos at pinggan sa cabinet. Nakaset ang dining table para sa 4 na katao, pero halatang hindi nagamit ang pinggan at kubiertos. Patuloy ang salaysay ni Aling Susi. Niyaya ko na si Pau na umalis, kaya lang gusto pa niyang makita ang pangalawang palapag. Pag-akyat mo ay ang matatawag na family room. May mga muebles din doon na luma na talaga. At laking gulat namin dito dahil may nakita kaming mga tao. Isang lalaki, isang babae, at 2 bata. Walang tinag silang nakaupo, nakapaikot sa isang lamesita. Para kaming naging tuod sa pagkatayo namin. Gumalaw ang 4 at tumingin sa aming mag-asawa. Malungkot ang kanilang mga mata, ngunit parang guni-guni. Agad silang naglaho at sa isang kisap mata ay bigla silang nawala. Nag-unahan kaming mag-asawa sa paglabas ng bahay. Agad na pinasagitsit ng asawa ko ang jeep. Hindi na namin nakuhang magpaalam sa babaeng kausap namin. Hindi pwedeng hallucination iyon. Nakita iyon ng 2 mata naming mag-asawa. 6 na buwan na ang nagdaan bago nakabalik si Mang Pau sa lugar na iyon. Nagtanong siya sa himpilan ng pulisya tungkol sa bahay. Ang bahay na iyon ay 3 taon nang ipinagbibili. Sabi ng hepe, may barilang naganap doon. Yung lalaki, binaril yung asawa. At hindi malamang dahilan, isinunod niya na barilin ang 2 anak. Tapos, nagbaril siya sa sarili. Nadyaryo yan. May kinuhang album ang hepe sa isang drawer. Binuksan
sa isang pahina at ipinakita kay Mang Pao. Naninilaw na ang ginupit na pahina ng periodiko. Isang malaking larawan ng front page at nakitang muli ni Mang Pao ang mga malulungkot at mapuputlang muka ng pamilyang nagambala nila sa lumang bahay. Napausal na lamang ng taimtim na panalangin si Mang Pao para sa katahimikan ng mga kaluluwang nasa lumang bahay. Ayaw siguro ng pamilya na magambala ang kanilang patuloy na paninirahan sa bahay. Sa kung anong dahilan ay hindi maiwanan na mag-anak ang kanilang tahanan.